We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Magandang umaga. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Hatid namin ang mahalagang lokal na balita mula sa Luzon. Good morning, partner. Good morning sa iyo, partner. Nakabili ka na ba ng prutas? Hindi pa. Wala. Hindi pa. Susubukan natin magkaroon ng oras para bumili ng prutas. Nakapaglista ka na ba ng bibiling prutas, yung mga bilog na prutas? Oo, nasa isip ko pa lang, pero importante yan kasi sabi nga nila sa paniniwala, di ba? Swerte yan. Oo. Eh mamaya, partner, magkikibalita tayo tungkol sa kalakalan ng prutas sa ilang pamilihan sa Pangasinan. Magkakasama natin si Kapusong Claire La Canila na mahilig sa prutas din yan. Oo, Claire, pabili. And of course, mamaya rin, pag-uusapan natin ang hypertension. Oh. Para, bawal maging hyper. Hypertension. Dahil, alam mo na, kalabat ka na yung mga handaan. Hindi tayo naaawat sa pagkain. Oo. Hinay-hinay po tayo, mga kapuso. Minsan lang daw kasi matitikman ang lechon. Baka mamaya, magbagong taon tayo sa ospital. Wag naman. Mahirap yun. Wag naman, mga kapuso. Narito na ang mga unang balita. Mga kapuso, nag-ikot ang task force disiplina sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City. Target ang mga depektibong timbangan na ginagamit para samantalahin ng ilang tindera ang dagsa ng mga mamimili ngayong holiday season. Ayon sa task force disiplina, hindi bababa sa 3 depektibong timbangan ang nakukumpiska ng autoridad sa Magsaysay Fish Market kadalinggo. Patuloy na hinihikayat ang mga mamimili na maging mapanuri sa binibili at ipagbigay alam sa kanila kung may madadayang tindera na gumagamit ng depektibong timbangan. Samantala, limitado ang mga ipinapasok na frozen fish sa Magsaysay Fish Market dahil sa dami ng supply ng mga sariwang isda at seafood. Prioridad daw sa Bagsakan Market ang bagong 6 isda na inaangkat ng mga fish trader mula sa iba't ibang probinsya. Presyo at supply ng mga prutas, alamin ang detalye ihatid live ni Claire La Canilao. Claire, good morning! Good morning, Joanne. Good morning, mga kapuso. Andito tayo ngayon sa pamilyang bayan ng Kalasyaw, Pangasinan sa may fruit section at ayon nga sa mga nakausap nating mga negosyante, masigla na o mabenta na ang mga prutas ilang araw bago ang selebrasyon ng bagong taon, lalo na yung mga bilog na prutas na itinuturing na pampaswerte sa bagong taon. Unti-unti na nga raw na tumataas ang presyo ng ilang prutas sa pamilihan tulad na nga lang ng grapes na seedless na pumapatak sa, na dating nasa 240 pesos ang kada kilo, ngayon nasa 280 pesos na. Ang with seeds naman, dating 120 pesos ang kada kilo, ngayon nasa 150 pesos na. Ang dalanda naman ay dating nasa 25 pesos ang kada kilo, ngayon nasa 50 pesos na ang kada kilo nito. Wala namang paggalaw sa presyo ng ibang prutas tulad na lamang ng orange na nananatiling nasa 3 for 100 pesos. Apple, 3 for 100 pesos. Peras, 3 for 100 pesos. Ang kiat-kiat naman, 80 pesos yung isang balot. 120 pesos naman ang kada kilo nito. Longga, nananatiling 200 pesos ang kada kilo. Lansones, nasa 200 pesos ang kada kilo. Pakwan, 120 pesos hanggang 150 pesos ang kada piraso. Depende sa size o laki nito. Persimon, 50 pesos ang kada piraso. Ang melon naman, nasa 60 pesos ang kada kilo. Ayon sa mga negosyante ng prutas, inaasahan nila na magiging mabenta pa ang prutas at tataas pa ang presyo ng iba't ibang klase ng bilog na prutas sa pagsapit o papalapit na bagong taon. Paalala naman ng otoridad na maging alerto at maging mapanuri sa mga binibiling produkto sa pamilihan. At yan muna ang latest dito sa Kalasyaw, Pangasinan. Joanna. Maraming salamat, Claire La Canilao. Dahil sa mataas na demand sa puto ngayong holiday season, 24 oras ng bukas
ang mga nagbebenta ng puto sa Calasiao, Pangasinan. Posibleng tataas pa raw ito habang papalapit ang selebrasyon ng bagong taon. Dinadagdagan na rin daw ang pagkuha ng supply dahil sa dumaraming bilang na mga bumibili ng puto. Tiriyak naman ang ilang puto vendor na sapat ang supply ng puto hanggang sa bagong taon. Nananatiling na sa 110 pesos ang kada kilo ng plain puto habang 130 pesos pa rin ang kada kilo ng puto with keso. Mabili na rin ang tikoy na nasa 120 hanggang 220 pesos ang kada balot, depende sa dami. Makikita sa CCTV camera ang pagsalpok ng motorsiklo sa likurang bahagi ng isa pang motorsiklo sa kahabaan ng Barangay Aman sa Bina, Mangaldan, Pangasinan. Sa lakas ng impact, natumba at dumausdos ang dalawang motorsiklo. Ayon sa driver ng unang motorsiklo, tatawid na sana siya sa kabilang kalsada nang masalpok ng kasunod na motorsiklo. Sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang tinamo ng 21 anyos na si Rodney De Guzman. Ayon naman sa isa pang rider na si Mark Jason Luna, hindi na niya nagawang iwasan ang nasa harap ng motorsiklo dahil nag-aalangan ito sa pagtawid. Nag-uusap ang magkabilang panig para mag-areglo. Ayon sa PNP, mas paigtingin ang police visibility sa mga barangay at checkpoint sa bayan upang maiwasan ang aksidente. Mga baril na mga pulis hindi raw bubusalan sa pagdiriwang ng bagong taon ayon sa Pro One. Narito ang report. Hindi na magpapatupad ng muzzle taping o pagbubusal ng mga baril sa hanay ng pulisya sa pagsalubong ng bagong taon ayon sa Police Regional Office 1. Matagal na rin itong hindi sinasagawa. Kampante ang pulisya na walang maitatalang indiscriminate firing mula sa hanay ng PNP. I believe ang PNP ay hanay ng PNP ay mga disiplinadong personnel, no? So hindi na namin ginagawa siya. We have the transparency and integrity program. Tinututukan pa rin ang kaso ng stray bullet sa pagpasok ng bagong taon, kaya hinihikayat din ang mga gun owner na maging responsable. Hinihikayat silang ideposito ang kanilang mga baril sa pulisya, lalo na kung paso na ang mga lisensya ng mga ito. Kasabay ito ng kampanya kontra loose firearms. Binibisita rin namin sila, kinakatok, para hinihikayat nga sila na ideposito na lang nila yung kanilang mga firearms. But we also encourage them to register their firearms. Mananatili ang heightened alert status ng pulisya hanggang sa January 6, 2024. Joan Punsoy para sa Mornings with GMA Regional TV. Pamilya ang may-ari ng compound kung saan nangyari ang pagsabog sa Barangay Maluwad, Dagupan City. Itinangging gumagawa sila ng paputok. Tutukan sa report. Sugatan ang apat na katao sa pagsabog ng mga paputok na nakaimbak sa kwarto ng ginagawang bahay sa Barangay Maluwad, Dagupan City. Agad silang isinugod sa ospital. Ang malakas na pagsabog nakuhanan ng CCTV mula sa kalapit na bahay. Eksakto 11:27 kagabi nang marinig ang pagsabog sa lakas ng impact na yanig ang bahay. Medyo malakas yung pagsabog na nangyari dito dahil may mga bahay na na-damage, no, sa lakas ng shockwave ng paputok or yung pagsabog. May mga salamin ng mga bahay na na-damage. Nagiba ang mga pader ng ginagawang bahay kung saan sumabog ang mga paputok habang apat pangkatabing istruktura ang napinsala. Ang bahay ni Mang Jose, nabasag ang salamin ng bintana dahil sa pagsabog. Kasi nakatulog ako, gumalaw yung bahay namin. Akala ko nasira na eh. Tapos lumabas ako, yung mga anak ko. Umalis kayo dyan, kaku. Ayon sa pulisya, nagsindi ng sigarilyo ang isa sa mga biktima malapit sa mga nakaimbak na paputok na siyang tinitignang sanhi ng pagsabog. Sa inisyal na investigasyon na lamang gagamitin sana sa pagsalubong ng bagong taon ang mga paputok, pero hindi kumbinsido ang otoridad dahil na-recover sa lugar ang ilang gamit sa paggawa ng paputok. Hindi natin inihiwala yan sa ating investigasyon, ano? Dahil nga may mga nakita tayong mga sangkap, mga materials na paggawa ng paputok dito sa may blast site natin. Itinanggi ito ng pamilya ng may-ari na mga nakaimbak na paputok kasabay ang paghingi nila ng taus-pusong dispensa sa mga nadamay sa nangyari. Di naman po, sir. Dahil stock lang na paputok. Kaya nahalo yung mga gamit namin sa mga gasolina. Siguro natapunan yun siguro ng sigarilyo kaya. Russell Simorio para sa Mornings with GMA Regional TV.
Paskong Pasko pero nawalan ng bahay ang pamilya Sesuka matapos masunog ang kanilang dalawang palapag na bahay sa barangay Salumagi. Kabugaw Ilocos Sur, kwento ng pamilya nagsimula ang sunog sa isang kwarto sa baba kung saan nakahiga ang kanilang 36 anyos na anak na isang PWD. Mabuti na lang daw at agad nilang napansin ang nasusunog na bahagi ng bahay kaya agad silang nakalikas. Hinala ng pamilya ang nakasinding kandila sa kwarto ang sanhi ng sunog. Inabot ng 2 oras bago naapula ang sunog. Walang naisalbang gamit ang pamilya. Ngayong nalalapit ang bagong taon, muling nanawagan ng BFP maging maingat sa paggamit ng kandila sa pagluluto at sa pagpapaputok na posibleng pagmulan ng apoy. Daloy ng trapiko sa Baguio City na ibsan kasabay ng pag-uwi ng ilang bakasyonista. Tunghayan sa report. Bahagyang naibsan ang daloy ng trapiko sa Central Business District ng Baguio City. Kasabay ito ng pagsisiuwian ng mga bakasyonista pabalik sa kani-kanilang probinsya. Kung may nagsisibalikan sa kani-kanilang probinsya, ang ilan naman paakyat ng lungsod ng Pino para doon sa lubungin ng bagong taon. Malamig po yung panahon, tapos yung tourist spots din, yun din yung babalaki namin puntahan din. Nananatiling fully booked ang mga hotel sa lungsod. Ilang buwan bago ang holiday season, nakabook na raw ang mga bisita. Dahil sa naranasang traffic build-up nitong Pasko, mas nagiging maalam na raw ang mga turista sa inaasahang sitwasyon ng daloy ng trapiko sa bagong taon. Sa mga aakyat naman po dito sa Tito Baguio, encourage namin kayo na utilize yung ating public transport available at kung maaari, para hindi kayo maabala sa paghahanap ng parking dito sa Central Business District. Payo ng otoridad sa mga aakyat sa Baguio City na enjoy ang paglalakad at ang malamig na temperatura. Joan Punsoy para sa Mornings with GMA Regional TV. Mga kapuso, huling midweek na ng 2023. Wala pa rin tayong namamataang bagyo o LPA sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, patuloy na umiiral ang hanging amihan o northeast monsoon sa malaking bahagi ng Luzon, habang easterlies naman sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Dahil sa amihan, maalon pa rin at delikado sa maliliit na sasakyang pandagat ang pumalaot sa mga dagat na sakop ng Cagayan Valley at Ilocos Norte. Base sa rainfall forecast ng MetroWeather, asahan ang pag-uulan ngayong umaga sa ilang bahagi ng Cagayan Valley Region, Cordillera at Aurora. Magpapatuloy iyan hanggang mamayang hapon at gabi, maging sa ilang pang panindag Ilocos Region. Posible ang heavy rain sa ilang lugar sa Aurora na maaaring magdulot ng baha o landslide. Wedding proposal sa gitna ng selebrasyon ng Christmas party sa Pampanga nag-viral sa social media. Silipin sa ulat ni Claire Lacanilaw. Mapapasana all ka na lang sa nakakakilig na wedding proposal ng magkasintahan na sina Emmanuel Salunga, 29 anyos, at Jenny Rose Ramos, 27 anyos mula City of San Fernando, Pampanga. Noong una, akala ni Jenny na isang simpleng Christmas party ang kanilang dinaluhan kaya game na game pa siya sa mga palaro. Sa kalagitnaan ng laro, nawala ang mga tao at naiwan sa gitna si Emmanuel. Tulong-tulong ang lahat sa pag-setup mula sa petals at mga poster hanggang sa mag-alis na ng blindfold si Jenny. Hindi ko na nasabi nung mismong pagpo-propose ko kasi sobrang excitement tsaka yun ngang kinakabahan ako. Pagkatanggal ko ng blindfold, so hindi ko po alam kung ano magiging reaction ko. As in, na-surprise talaga ako, nabigla po ako. Nagkakilala ang dalawa sa kolehiyo bago naging magkasintahan sa loob ng 4 na taon. Triple celebration kung ituring ang proposal para sa magkasintahan dahil itinaon ito sa kaarawan ni Jenny at malapit sa pagdadiwang ng Pasko. Ito po yung one of the best gift po talaga ng birthday gift and Christmas gift po. Kasi usually I don't celebrate my birthday, aalalahanin, babaunin na may maganda pong nangyari na birthday ko. Naniniwala sina Emmanuel at Jenny Rose na lahat ng bagay ay may oras basta manalig lang sa plano ng may kapal. Claire Lacanilaw para sa Mornings with Jimmy Regional TV.
Mga kapuso, tutok lang dahil magkakasama natin ang isang cardiologist upang talakayin ang hypertension sa pagbabalik ng Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Alam natin na isang common na sakit ng mga Pilipino ang hypertension. Pero ang mahirap sa sakit na ito, mahigit 60% daw sa mga hypertensive ay hindi alam ang kanilang kondisyon. Kaya para talakayin yan, makakasama natin si Dr. Crispino Ibuan Jr., isang cardiologist sa Region 1 Medical Center. Welcome to Mornings with GMA Regional TV, Doc Jojo. Yeah. Morning, good morning. Sir. Morning po. Morning. Okay. Unang-una, ano po ba ang sakit na ito, itong hypertension? Ang hypertension ay pagtaas ng blood pressure. Okay. So, nakaka-apekto at pwedeng maka-apekto sa kalusugan ng pasyente natin. So, ang normal na blood pressure kasi ay nagre-range from 120 hanggang 129, yung systolic. Mm. Yung diastolic naman, 80 hanggang 84. So, more than that, mas mataas doon, considered hypertension. So, may other staging pa pag susundan natin yung European Society of Cardiology. Mm. Pero, ang importanteng value yun, yung 120 to 129 systolic, okay. 80 to 84 yung diastolic. So, more than that, considered hypertension. Okay, 120-80. Okay. Pasok na. So, yan ang mga optimal. Gustong-gusto natin blood pressure. Pero pag pumalo na sa 130, tapos yung diastolic 70, Pwede pa siyang ano. Pwede yung tinatawag natin isolated. Nag-iisa lang yung sa taas lang na value. Alright. Yes, isolated hypertension. Sa systolic hypertension. Pero usually, kinoconsider yung both values, yung ibabaw at saka yung ilalim na values ng blood pressure natin. Doc Jojo, mahirap bang i-identify itong sakit na ito? Sa mga pasyente kasi kuminsan, wala silang naramdaman. Mm. So wala silang naramdaman, lalo kung di ka magpapacheck. In the first few years, wala kang mararamdamang symptoms. Mm. So, kala mo, wala lang. Pero pag dapat nagpapacheck ka ng blood pressure, doon mo makikita yung mataas na blood pressure. Uh-huh. Pero kapag kalaunan, after how many years, kakaroon na ng complication sa puso, sa kidneys, doon na siya makakarandam, which can already be late. Medyo late na. So, pero late na. Yeah. So, kaya advice natin, blood pressure monitoring every now and how then. How often? Dapat wala, mag-check yung BP natin. Base sa guidelines kasi yung iba, kung wala kang risk factors kahit every year, pero sa atin, mayroon naman tayong access sa mga digital or mayroon tayong access sa mga bahay. Pwede tayong magkaroon ng gamit sa bahay, health center, sa ating mga kababayan. So, pwede silang magpa-regular check. Sa mga doctors, kung every 3 months, ganun. Pero, mas maganda, may time, every day. Yes, para ma-monitor lang. Namamana ba to? Yes. Sa mga magulang? Yes, namamana. Mataas ang contribution din kapag yung tinatawag nating hereditary. Namamana, lalo pag both, and lalo pag may mga kamag-anak na nagkaroon ng komplikasyon ng napakaaga sa kanilang maaga in terms of very early yung onset. 40s, 30s, ganun. Mataas ang chance din na magkaroon ng chance ng hypertension and yung complication. Okay, ngayong holiday season, kaliwa at kanan yung salo-salo, yung handaan, ang sarap kumain ng lechon eh. Di ba, Doc? Kasama ba sa mga factor ang sobrang pagkain ng mga matataba doon sa hypertension o high blood? Actually, isa sa mga possible contributing factors or risk factors is yun, eating oily, fatty food, salty, most especially also. Kasama yun. So, malaking factor po yung mga kinakain natin at saka yung anong klaseng pagkain. Then, yun nga po, yung special, as I've said, uso ngayon yung mga party ngayon. So, lahat ng pwede. Hindi pa naman nawawala yung lechon, yes. Doc, di ba? Parte ng ating, so kailangan natin siyang siguro bawasan. Especially sa mga
at risk na yung mga tao. Okay, sa mga pasyente, mga hypertensive patient, ano ang paalala nyo sa kanila? Ayan, so sa paalala namin, number one, syempre, kailangan po nating mag-check regularly sa ating siguro sa bahay, sa atin. Personal, i-check natin yung ating mga blood pressure every now and then. So, kung nakakita tayo ng matataas na blood pressure, yan, pwede tayong magpatingin sa mga sa doktor, sa health center, sa municipal health officer, para makita natin kung ano yung chance natin of having hypertension. So, kapag nakitaan tayo, papatest tayo ng mga laboratory tests, tapos ipapamonitor lalo yung blood pressure natin. Then, if mataas talaga, bibigyan po tayo ng mga gamot for the hypertension. Alright. Yes. Dog Jojo, maraming salamat. Yes, sir. Thank you, sir. Thanks for your time. Thank you po. Thank you. Mga kapuso, nagkasama natin si Dr. Crispino Ibuan Jr., isang cardiologist mula sa Region 1 Medical Center. Samantala, Alden Richards na piling Male Celebrity of the Year ng Filipino-American Community sa Amerika. Narito ang report. Sa 2023 TAG Media Awards sa Chicago, USA, pinili si Alden Richards ng Filipino-American Community bilang Male Celebrity of the Year. Ito'y dahil sa ambag ni Alden sa showbiz industry, maging sa kanyang pagiging mabuting ehemplo sa mga kabataan. Labis naman ang pasasalamat ni A-list Kapuso actor and Asia's multimedia star Alden Richards sa award. Kabilang naman ang pelikula ni Alden at megastar Sharon Cuneta na Family of Two sa mga Metro Manila Film Festival entry na showing sa mga sinehan. Muling matutunghayan ang ikatlong kwento mula sa second season ng Hit Jimmy Telebabad miniseries na I Can See You na pinamagatang The Lookout. Pagbibidahan ito ni Nakapuso primetime Princess Barbie Forteza, Kapusohang Paul Salas, at renowned actor Christopher De Leon. Tungkol ang miniseries kay Emma, ang magician assistant na nagdesisyon kumapit sa patalim para makahanap ng perang ipang tutustos sa medical bills ng kanyang may sakit na kapatid. Subaybayan ng series mula ngayong araw hanggang December 29 sa Jimmy Afternoon Prime. Claire Lacanilao para sa Mornings with Jimmy Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Mahigit 2,000 maghihirap na individual sa Berlin, Germany. Hinandugan ng Noche Buena ngayong Kapaskuhan. Tunghayan sa Globalita. Mahigit 2,000 individual mula sa Germany ang hinandugan ng Noche Buena ngayong Pasko. Sila ang mga palaboy mula sa Berlin na walang kumukupkop na pamilya. Inisyatibo ito ng 81-anyos na German singer at actor na si Frank Zander, nakagagaling lang din sa ospital dahil sa karamdaman. Sinimulan niya ito noong pang 1995 bilang Christmas tradition. Maraming volunteers at donors ang tumulong kay Zander para maisakatuparan ang Christmas party na ito. Libo-libong runners naman sa Madrid, Spain na nakadamit Santa Claus ang nakilahok sa taon ng charity race. Bahagi ito ng tradisyon tuwing Pasko na layo makalikom ng pondo para sa Red Cross. Hindi rin nagpahuli ang mga chikiting na nakakostume pa ng Christmas elves. Ito raw ang pinakamalaking Santa-themed race ngayong taon sa buong mundo. Chris Zuniga para sa Mornings with Jimmy, Regional TV. Holiday season, dinagsari na aabot sa 10,000 na mga turista ang 100 Islands National Park sa Alamino City, Pangasinan. Dagdag atraksyon din sa Alamino City ang Netherlands Tulips-inspired Christmas display. Dito makikita ang makukulay na tulips at 40-foot Christmas tree. May play area rin sa lugar na dinisenyo para sa mga chikiting. Libre itong pasyalan ng mga bisita. Mga kapuso, gagawin naming mas inspiring ang inyong morning dahil oras na para sa ating hashtag Morning Feels. What is Christmas? It is tenderness for the past, courage for the present, hope
for the Future by Agnes M. Faro, a well-respected American writer and artist. Mga kapuso, tara na! Manood tayo ng Firefly sa mga sinehan dahil showing na. Ang ganda ng Firefly da. Oo nga eh. Maraming, ayoko magbasa ng comments sa mga feeds sa social media kasi spoiler. Kasi panonorin pa natin eh, di ba? Oo nga eh. Mga kapuso, bukas rin abangan, makakasama natin ang isang health advocate and food enthusiast sa Mornings with GMA Regional TV. Mga kapuso, lapit na, 5 araw na lang, 2024 na! Maraming salamat mga kapuso sa pagtutok sa Mornings with GMA Regional TV. Samahan niyo kami mula Lunes hanggang Biyernes. Ako po si Joanne Punsoy. Maaaring mapanood ang ating episode sa www.gmaregionaltv.com at mag-subscribe sa official YouTube channel ng GMA Regional TV. Ako po si CJ Torida. Buong pwersa! Para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan.